Yun. Ginagawa mo. Oh no! No, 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 no. Oh no! No, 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 no. Ginagawa mo. Oh no! Yun. Yun. Ginagawa mo. Yun. Oh no! Wow! Ginagawa mo. Wow! Yun. Oh no! Yun. Ginagawa mo. Oh no! Yun. No, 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 no. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Wow! So, ayun na nga guys, alis kami ngayon and si Sano nagbibihis pa. Pero before kami aalis, may gagayahin muna tayo na video. What? What? Why do you keep doing that? What are you talking about? That! So, bawat salita niya, nilalagyan niya ng Yun. So, tingnan natin kung ano ang reaction niya. Tara. Malakat, amay. Ano sa din? Pali, kung taot sa brana, mabdi. Yun. Dali na. Isang kabi. Yun. Gota. Ginagawa mo. Gota pa. Ready na ko may Ano nga, buhok may ba? Pero nga sa abog ba, please? Kana. Kana, hagta ka, Jo. Ginagawa mo. Sige, may... Hagta ka lang. Oh, mula ka to eh. Gusto nyo nag-iwagan kay kaya natin mula ka. Yun. Ginagawa mo. Yun. Yun. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Yun. Yun. Oh no! Yun. Wait! Yun. Ginagawa mo. Yun. Ginagawa mo.
Oh no! 有人， Huh? 有人， Oh no! 有人， Oh, no, no, no. 有人， Oh no! 有人， Huh? Oh no! ginagawa mo? Huh? 有人， Huh? ginagawa mo? Oh no! Oh, no, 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 no. Ginagawa mo? Huh? Oh no! 有人，有人， 6.5 hours later. Huh? Huh? Oh no! T-Pain, you heard it here first. Nappy Boy Radio, we love Hanggang saan ka po umabot? Kung hindi lang sana ako hinabol ng aso, baka umabot ako sa puso mo. Okay. Joke naman to. Haha, Lods, can you reveal please? Okay, okay, tara. Ha? Oo. Ilabi. Nato. Joke naman to. ginagawa mo? Oh no! Ay, di na po! Uno. Ay, ako. Oo, namamatay ah. Ginagawa mo? Asay. Hawa ka ba? Hindi. Defeat. Hawa be.
Hello, nasabing sunay. So, for today's video, I will take revenge kay last time nga video, kuan ko lisa no, gi-prank ko ni siya. And then, na-defeat ko sa akong balay. So, karon na to si Sano. Look at him. Natin ni prank ko. Ginagawa mo? Ay. Karon guys, si Sana busy kay si Duwag Ingil. Ganihan ako si tawag di ginaminaw. Last time giuthan ko sa bagoy. Parating baho. Yaw ba ito ako guys sa guti basa-basa. Karon mo bawas ta. Sige ko mo tarik. So kung gusto ng tubig aron mo ibaho, i-assume na ito na tigtry ko ba ang perfume para niya. Ginagawa mo? Kamu magawa ka? Ano ka mamagawa? Defeat! Nakapit pamot ba? Sumuta ka naman yung ba? Ginagawa mo? Sumuta ka naman. Oh no. Oh no. Oh no. Okay. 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 Tay kalibangoy, buang ka. Double kill! Okay.